Bahala kayo, ha? Ayan guys. Bago kami makapasok sa falls, Sa akin yung ano. patatak muna tayo. Kaunayan Falls. Yan. Ito yung mga entrance. Murang-mura lang. Wa ana gikapoy na bay, gikapoy na gyud. Ayan na si Rodel at si paring Albert. Pagod. Tinuturo ko na sa'yo dito yung CR, ha? Ayan. So ito yung papasok sa loob. Ayan. Kasi sabihin natin, Yan na yung falls? Ito? Ayun. So ito yung ano, Bunsong Falls. Ayan. Yan ang waterfall.